Dalawang magkasunod na anti-illegal drug operation ang isinagawa sa Naga City gabi nitong July 8, Miyerkules. Sa Barangay San Felipe, Naga City, walang takas sa isinagawang bypass operation ang isang 49 anyos na driver, residente ng nasabing barangay at konsiderado ding SLI o street level individual sa pagtutulak ng droga kung saan nakamkam ang nasa 204,000 halaga ng hinihinalang illegal na droga. Pansubanggi po nagkasarkitaning sarong bypass operation digdi sa area kang PS3 and particularly po sa Barangay San Felipe, Naga City. Subanggi alas 10 ning banggi, sarong personahe ang satuyang nadakop digdi sa violation of RA 9165. So ini pong taong iniyo, sarong driver, and masasabi ko po na siguro dahil daradakula po sunod ko ami, more or less 30 grams. Ang value po niyan is, ang market value na is nasa 204,000. More or less. So medyo daradakula po iniyo. Karamtaman na ang talagang kan sa tuyang city mayor, yung anti-illegal drugs campaign. And syempre po ang samuyang acting city director, haliman po siya sa PIDEG. And talagang anggot sinda sa mga nagigibon ng kararatan, especially po ini yung mga nagbibenta or nagagamit ng illegal na droga digdi sa lugar ta. Nasundan naman ito ng bypass operation pasado alas 11 sa Palmera Village, Carayan, Naga City, kung saan naaresto ang isang construction worker na si alias Ed. Nakuha na naman ito ng droga na may halagang aabot sa 6,800 pesos. Ayon sa Naga City Police Office, maliit o malaki ay kailangang mahuli kung may paglabag sa batas na may kinalaman sa illegal na droga. Sa Police Station 6 naman, mayroon din sa alas 11 ng gabi, magkasunodan lang ito sa Barangay Carayan, Naga City, na kung saan may isa rin tayong nahuli through bypass operation at meron tayong nakumpiska sa kanyang halos 6 na piraso na sachet na nagkakahalaga ng 6,800 pesos. Tayo naman sa PNP ay lahat ng yan ay maliit, malaki ay ating huhulihin at dahil sila ay involved sa illegal na droga. Pag merong tayong mga impormasyon at ito ay napatunayan natin through validation natin na involved sa pagbibinta ng illegal na droga, paggamit ng illegal na droga, ay iyan ay ating i-implement ang batas na yan, yung RA 9165. Nasa kustodiya na ng Naga City Police Office at maharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga sospek. Jan Amador, CSN.